home again, mga animalya. So it's Thursday night. Kagagaling lang ni Mami sa office, so sinundo niya ako sa bahay. Supposedly, meron kaming ibang dinner ngayon, pero hindi natuloy. So magdi-date na lang kaming dalawa. Tsaka itong pupuntahan namin, hi! So itong pupuntahan namin, isa to sa mga favorite namin na cheap buffet spots. Wow! Malapit dito sa bahay. Kasi alam nyo guys, yung mga Asian buffet dito sa Amerika, pare-pareha lang yan. Pare-pareha lang ng sinaserve yan. So, andito tayo sa Komi Buffet. So, tingnan natin mamaya kung anong food nila guys ha. Cheap but reasonable. Ay, so sorry guys, hindi pala cheap. Reasonable lang. So, kumuha ako niyan. Wow! Tapos, eto. Wow! Tapos, eto. Wow! Simulan na natin to guys. Woo! Kumain na muna tayo kasi gutom na, diba? Yung first meal ko kanina, salad. So, talagang tutuduhin natin ngayon. Sa yung nanay ko, balot na balot. Tapos ako, naka-t-shirt lang. O sige, how do you eat a crawfish? I don't know. I just discovered it's going to go like this. Remove this. And then stretch. You just stretch and it will come out. Up. It didn't come out. Wait, stay there. Amazing! Yeah.
Saan yun nakakatawa sa ganitong buffet? So sobrang daming sinaserve, di ba? Merong fish, chicken, pork, beef, shrimp. Sobrang dami. Pero hindi ko na alam yung mga luto nila. Kasi halos pare-pareho siya ng kulay. Pero to be fair, yung magkaiba naman yung lasa. Pero like, hindi ko alam kung anong luto. Like, ang dami kong gusto. Like, kunwari ito. Wow! Pork siya. Pwede ko anong luto niya. But it tastes peppery, matamis. So baka pepper pork. Tapos meron din silang mga sushi, meron silang mga maki. Diba? And of course, yung crawfish. Wow! Sobrang gustong-gusto ko ng seafood eh. As in. Pero ito talaga yung pinaka-favorite ko eh. Ito, Wow! shrimp din. Pero usually ganitong luto yung ano eh, parang walnut shrimp, yung may walnut, tapos may mayonnaise, ganito ganyan. Wow! Pero ito, may mayonnaise siya, pero wala siya walnut. Pero tawag sa kanya, ano, coconut shrimp. Pero ang sarap. Sarap? Masaya naman talagang kumain sa mga Chinese food, Chinese restaurant kasi hindi siya nakakasawa. Pero yung nakakaumay, sa alam mo yung pagka medyo matagal na parang that shit is kicking in. Sarap. Tapos ito, orange chicken. Hindi. Mali. Sweet and sour pork. Oh, refill din si Mami, oh. Bago gutom yarn. So, unti-unti nang dumadami yung mga tao, guys. Pero wala pa masyado, sobrang halos wala pang tao. 5 tables pa lang yung occupied. Pero dumadami na. Maaga pa naman kasi. May ibang usapan lang, naawa ko sa kanya. Yes. Okay, round 2 naman tayo guys. Pot and crawfish. Sarap eh. Diba? Usually, ito mga crawfish sa mga Chinese buffet, weekends meron dinner, ganun. Pero pag meron to, talagang nilalanta ka ng mga tao. Diba? It reminds me of the South. Round 2. Later. Oh. Grabe. Busog na ako, but it's time for ice cream. Round 1 sa ice cream, guys. Pistachio. Tapos, chocolate chip na may chocolate sa taas na titigas maya-maya. Last round, strawberry, tapos yung white pineapple coconut. Itatry ko lang kasi na-curious ako. Okay, bye! A few moments later. Grabe. Tapos na kami kumain. Saka ito na naman, nanghihina na naman kami. Di ko alam kung ano meron sa mga Chinese restaurants. Pag kunwari kumakain ka, okay na okay, sarap na sarap ka sa kain mo dito. Pero pagkatapos, nanghihina ka talaga. Inaantok. Sabi ni Mami, 2 hours kaming kumain. So, kailangan 2 hours din daw namin i-burn yung kinain namin. 2 hours daw maglalakad. So, papunta na kami ng kotse, guys. Punta kami somewhere muna kasi kailangan kong bumili ng pants. O siya. Soon after. Nakabili na kami ng pants ko, guys. So, uuwi na kami kasi 9 PM na. So, it's time to watch
Harry and Meghan! Bad trip na bad trip kami! We don't know what you think, pero kami, O siya, sige guys, magkita-kita ulit tayo. No, we're watching Dead to Me. Tonight? Okay, dead to me. O siya, magkita-kita ulit tayo guys. Bukas hindi ko alam kung makakapag-vlog ako. Meron kami pupuntahang Christmas party. And then, ayun, kainan na naman. So, kita-kits tayo ulit sa next video. Don't forget to subscribe guys. And, yun lang. Okay, bye! Yeah.